Hi guys, welcome back to my channel, and for today's video, I'm going to show you our grocery, which is Save More, and today I'm going to have our grocery. At dito po sa grocery namin, meron din pila ng mga frontliners at mga hindi frontliners. Ipapakita ko po sa inyo. Dito po sa mga bakanting upuan na to ay pila para sa mga frontliners, at saka doon po sa kabila, doon sa mga maraming tao ay pila ng mga hindi frontliners. Marami pong mga sundalo na naka-assign dito, pati na ng mga government employees. Sinisiguro po ang kaligtasan ng mga mamamayan, sinisiguro ang social distancing, at saka yung pagsuot ng mask. So, ganito po ang sitwasyon ng Binalonan, Pangasinan. Ang mga tao po ay disiplinado kasi talagang pinapatupad ang batas dito. Kaya as of today po, 0 case po kami ng COVID-19. I'll show you more later. Ganito po ang pagpasok dito sa entrance ng Save More, at ngayon ipapakita ko po sa inyo. May pila po, tapos first lalagyan po nila ng alcohol. Sprayhan ka nila ng alcohol. Tapos, makikipilid. Mag-withdraw lang ako. Ako lang ang susunod. Tapos, bago pumasok po, meron po tayong balde dito para tapakan at malinis ang ating sapatos. Dumi-dumi pa naman. Tapos, syempre, papatuloyin din dito. Tapos, meron din pong kukuha ng temperature. Yes, ma'am. Can I get your temperature? Yes, sir. Thank you. 36.2, ma'am. Thank you, sir. Yes, ma'am. So, dito na po yung entrance ng Save More.
vlog. Dito na, papunta na po ako sa aking sasakyan. Ang bait ni Kuya. Kuya, anong pangalan mo? Kosa po, ma'am. Ha? Kosa po. Poso. Okay, thank you po. Ihahatid niya ako kasi medyo mabigat yung aking dala pupunta sa aking sasakyan. Sir, thank you po. Bye po, ma'am. Yan. Thank you, sir.